nakuberan na yung ating sariwang malunggay ng mga weeds. Doon na lang sana ako sa baba kumuha. Ito na, kuha na. Hayaan mo na para mabawasan dyan. Ayan. Ayan. Wow. Malunggay. Okay na? Malunggay para sa ating tinolang manok. Okay na? Para sa ating lunch. Okay na yan. Tama na yan. Tama na yan. At kukuha naman ako ng dahon ng sili. Ala, daming weeds na kumover. Ayan, kunin na. Kunin na. Manguha tayo ng dahon ng sili dito. Dito guys, oh. You see this? Oh, ang daming sili dyan. Yan. Samahan nyo ako. Ang daming dahon ng sili. May bunga pa, oh. Ayan, oh. May mga bunga. Kunin natin din yung bunga niya mamaya. Kasi, ilagay natin sa kinilaw. Ayan. Damihan natin. Ang sarap nito eh. Sa tinola. Marami pa doon, oh. Dami pa. Sama ka sa akin? Dito guys. Ayan. Okay na to. Ang dami na, oh. Yay! Ayan, nakakuha tayo. Ang ingay pa ng aso. Ang daming bunga, oh. Yay! Mahilig kami sa kinilaw na maanghang. Kaya, ang sarap nito sa kinilaw.
Sino yan? Ha?
natin ang laman. Anong laman ang kunin natin? Ang laman, sili. Sabaw. Ang sabaw ang gusto nating tikman. Yum, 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 yum. Wow. Oh. Mainit. Kain ko na. Sarap. Kaya, kain na tayo. Thank you so much for watching, guys. See you again on the next video. Tiyak, masarap na naman next time, okay? Thank you. I love you. Take care. God bless.